Okay na. Okay na. Okay, mag-unbox tayo ng pang-washing. Sanay na ako ang sarap ng ganito partner, may pinareward ako sa'yo. Ang sarap ng ganito, multitasking. Well, on board, FUJIHAMA. Kala ko ngayon may ka-cross talk tayo. Ganda oh. Kaso nila JP sa Jeddah partner. Wala doon, Tres? 3,000 po ito, 3,098. Yan po ang taga-video ko, si Bonbon Borja. Morga. Wala, ang daming wala silang hanap. Taba, sinaing mo! Sabi nga, di ba, kung titignan mo yung sitwasyon nila, Yung video, taba, sinaing mo. basura, yung mga junk, yung mga basura. Actually, ngayon ko lang ito nakuha sa JNT dahil yung rider po nila ay absent. Ay, Hindi makontak. manual po. Yung binabagit ni JP. Meron lang, di ba? Basura para ibenta. Po mga gamit niya sa dulo. Kung malakas, mahina. Tama po ba? Oo. Pagkatapos, isa uli, pag na-diferensya. So, pwede lagyan ng sabon. Meron lang yan dito. Pwede man siguro redoors nang ikondong. So, may wire, may hose. Di kami alam kung para saan. Kaya ngayon lang kami naka-order ganito. This is what you call the detergent bottle. Yes, Then this is the high pressure hose. Then Ito yung baril. that is the gun. Okay. M16. Then this is ang hirap naman pala ito. Gagay kay Pots din. So, Naulog. Mahulog po. Uy, may mga gas-gas ha. GNT. JNT ha, baka tinatapon yung JNT. Tapon talaga. So, ito po yung Ito may gas-gas. Ito, adjustable nozzle. Then, yung isa, sana yung isa? Isa lang? Meron pa. And this is what you call the extension 1. So, magkakasama ito sila. Yung gun, extension 1, and adjustable nozzle. Pang ano yung pantuslok? Ano yan daw? Pero, itatry natin yan. Ito na po siya. Ibig sabihin, may binigay siyang extra hose. Kasi wala dito sa unpacking the cards. Hindi, meron din yung nakakuha nun. Ano yung pantusok ko? Dulong mong ko niya. Ito. Adlong. So, ang gagawin natin ngayon, ito try natin kung gagana ba siya. Gita. Dito, yan. Susunod din na vlog. Okay, next vlog na yan, abangan nyo. Okay. Nakatulog po ang Nakatulog. isaw.